daw, naputol. Pagkatutan ito. Sorry ito. Oh, di ko kakuha na eh. Ha? Award na nimo? Ha? Oy, bata pa. Mama, wapa na dito. Mama, wapa. Bo. Okay ko. Ako ganito. Ha? Ay. Ko ng tao. Namin lunga. Ana maka mailungan mo. Awards of grade 4, 6 grade under Miss. Asa ni? Papanihan niya to? Ha? Pasod. Ay tade. Yan. Kayo. Kaya na makita. Hindi kayo makita. Ha? Dito ba makita?